Hi guys! Ngayon ang tuturo ko sa inyo kung paano nga ba gumawa ng YouTube channel. So punta tayo kay YouTube. So punta tayo dun sa parang profile sa right side. Then nakita nyo po, sign in tayo. Yan. Yung ginawa nating Google account, yun yung i-connect natin kay YouTube. Then pinutin natin yung Google account natin. Enter lang natin yung password. Yun na nga po. Meron na tayong YouTube channel. Tapos, pinutin natin yung profile natin. Your channel. Then, ayan po. Pipili lang kayo kung pangalan nyo yung gusto nyong ilagay or nickname nyo. Or depende po sa inyo kung ano yung naiisip nyong pangalan. But, try natin ibang name or kung ano po yung naisip nyo. Like, example, love. Type lang natin. Channel. Then, create channel. Sorry. So, ayan po, meron na tayong love channel sa YouTube. So, yun guys, pwede na kayong mag-subscribe dito or search nyo yung iniidolo nyong vlogger. Pwede na kayong mag-upload ng videos dito. Then, search lang natin. Ivana Alawi. Yan guys. Pwede na natin siyang i-subscribe, panoorin, and then i-like. Then, pwede na tayo mag-comment. So, yun guys. Magko-comment tayo. Si very pretty Ivana Alawi, my idol. Then, comment. Pretty, top comment. Then, yun guys, ang dali-dali lang mag-subscribe. Kung sino yung idol yung vlogger, meron kayong kamag-anak na nagbo-vlog. Yun guys, ganun lang ka-easy. Gawa kayo ng YouTube channel, then subscribe nyo sila. Makakatulong na kayo. Kahit a minute lang na panonood. Ganun lang. Ka-easy. Para makatulong lang ba tayo. Ganun. Or panood lang. Siyempre po, libangan. Ganun. Then punta tayo kay YouTube YT Studio. So, ang hirap kasi guys, hindi naman, kasi ang Huawei phone kasi yung gamit ko. So, medyo may pasikot-sikot lang ng konti. But, kung yung, pwede nyo naman i-explore yung phone nyo. Kung ano yung gamit nyo ha. Kasi, para sa akin is Huawei phone kasi yung gamit ko. So, medyo pasikot-sikot lang. But, then dito na tayo kay YT Studio. Ayan. So, ayan guys. Welcome to YouTube Studio. Ayan. So, gano'n lang guys. Kung may upload kayong video, tap nyo lang yung upload videos. Then, so sample lang ganyan guys. Papakita ko lang sa inyo. Then, dito nyo rin sa YT Studio makikita yung mga analytics nyo, yung views. Download din kayo ng ganun guys. Then, may YouTube kayo. Then, yung YT Studio is yung ganyan guys. Yung mga playlist, dyan mo makikita. Yung bilang ng subscribes sa'yo. So, yun lang po guys. Hanggang dito na lang. Salamat po.